Guys, kitang-kita naman talaga na talagang bitin na bitin. Yeah. Ayun no. Oh, ang kalat pa nila kumain no. Ayun no. Oh. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po si Miss Ilocana Vlog TV. Huwag niyo pong kakalimutan i-subscribe si Miss Ilocana yan. So guys, ito nga po ang ating pag-usapan ngayon. Magluluto po tayo ng sitaw na may dalam ng manok. Hindi ko na alam kung anong sa Tagalog niya. Atay ng manok, ganun. Nga, nakalimutan ko na ipakita kung paano. Basta ang una pong step is mag-slice ka po ng bawang, sibuyas, at saka mag-tiktik ka po ng pamienta. At saka, gusto niyo po lagyan ng luya, lagyan niyo po ng luya. Pero ako nilagyan ko kasi ng luya. So guys, ang unang step is, igisa mo lang po ang bawang, luya, sibuyas, at pamienta. Yung way ka magluto ng adobo. So guys, ito na nga guys, kung makikita natin yan. Yung unang, pagtapos mong igisa ang sibuyas, bawang, ang mga kanyang... So yun guys, kapag naigisa mo na ang mga rekado guys, pwede mo na, isunod mo pong igisa ang karne. Kung ano yung kanyang sahog, yun yung susunod mong igisa. So guys, yun kahit anong karne talaga, o kahit anong sahog, kailangan yun yung iuna mong igisa, di ba? Karne ng baboy or karne ng manok, kailangan talaga yun mas maunang igisa. So guys, pag tapos mo na siyang naigisa, yan, yung medyo brown na, ganun kasi yung way ko para kung paano magluto ng mga gisaan, medyo brown na ang karne, saka ko ilalagay yung gulay ng sitaw. So yan nga, ito na, makikititignan na natin. Yan po. Hindi ko po muna siya nilagyan ng tubig kasi hinayaan ko siyang makwan muna. Guys, kung makikita natin yan, as in, in-slice ko talaga siya ng maliliit yung mga karne para mas maganda at makwan yung lasa talaga niya, no? Mga 1/4 lang yan na dalam ng manok. Yan. Kasi eto kasing gulay, magkukusang magtutubig to, kaya hindi ko siya muna nilalagyan ng tubig. Hintay ko talaga yung as in. Makikita mo naman kasi yan eh, maya-maya lalagyan mo ng konting tubig, ano. So guys, balikan ko natin mamaya, ano. Guys, kung nakikita natin, talagang nag-dry na siya, no. Ayun yung mga tubig-tubig na, yung manti-mantika pala niya. So kapag makikita na natin guys na ganyan na yung itsura niya, mahilig talaga ako sa talagang as-in-gisa ko talaga ng maayos. Yun talaga yung hilig ko. Kapag hindi ko kasi ginigisa ng maayos ang niluluto kasi masakit yung sa ko. Yan, makikita niyo yan guys. Pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Yan guys, lalagyan na po natin siya ng konting tubig lang para pangpalambot. Yan. Tapos ihalo natin ulit ng saglit. Yan, konting tubig lang para lumambot. Kapag kumulo na siya, pwede na natin siyang lagyan ng toyo. Depende na kung ano yung gusto mong panlasa. Kung hindi ka masyado sa maalat, kung maalat ka talaga, yun. Konti or madami, depende sa'yo yan, di ba? Magkakaiba kasi tayo ng taste. So guys, yan nga. Palambutin lang natin. Kapag okay na siya, kapag kumulo na siya, lalagyan na natin siya ng toyo. Kapag kumulo na yung toyo, yun, pag medyo malambot na siya or malambot na siya, yung iba kasi hindi mahilig sa overcook, di ba? Yung iba yung medyo, pag ganun mo palang, hindi siya as in lusaw na lusaw, okay na sa kanila yun. So guys, sa akin kasi gusto ko yung talagang naluto, pero hindi naman yung as in overcook. So yun, kapag nalagyan na ng toyo, paburkom, ayan, palo na ngam. Ano na yan sa palo na ngam? Ayun, palambutin, magaling talaga mga to sa Tagalog. Kapag malambot na siya or kapag okay na yung kanyang lambot, basta yun na yun. Kapag okay na siya, pwede mo na siyang lagyan ng konting suka. Tapos kapag nalagyan mo na ng suka, syempre, templahan mo na ng kung anong gusto mong pagtimpla. Kung bitsin or, Ajinomoto or magic sarap, di ba? So yung iba naman guys, yung nilalagay kasi nila, nilalagyan din nila ng asukal, di ba? Ako talaga mahilig din talaga ako sa adobong may asukal, pero ito kasi mga nilulutuan ko, ayaw nila ng may asukal. So mahirap naman kasi magluto ka tapos hindi nila gusto. Ayan, kung makikita natin, okay na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng toyo, no? Ayan. Konti lang muna para hindi masobrahan, di ba? Yan, pakuluin muna.
Pakuluin mo lang siya, tapos pwede mo siyang lagyan ng suka. So guys, ito na nga, kumulo na siya at pwede na po natin siyang lagyan ng konting suka. Suka po ito ng Ilocano. Yan, medyo may sili siya. Mas masarap kasi mag-adobo ng may sili. So guys, ito na at lalagyan natin ng konti. Saka natin siya titimplahan ng Ajinomoto. So guys, titikman ko siya mamaya. Bahala sila. Ma-poison sila sa laway ko. Diba? So guys, pag kulo na po neto is okay na po siya. Depende na lang po kung kulang ang seasoning niya. Pwede mo po siyang dagdagan, diba? So guys, yan na po. Ito nga po pala si Miss Ilocana Vlog TV. Please, huwag pong kakalimutang isubscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat po! Guys, kitang-kita naman talaga na talagang bitin na bitin. Yan. Yan. Ayun no. Ayun no. Ayun no. Oh, ang kalat pa nila kumain no. Ayun no. Ayun no. Oh.